Yes, Hello mga bay. Kumusta kayong lahat? May ano muna natin to. Meron kami dito. Ang tawag dito? Diba sines natin noon? Beef. Ribs. Yan yung ribs ng baka ba? Ang laki ng ang buto. No, ang sarap. Talagang meron para sa akin. Picture? You take a picture. Yan lang. Picture? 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 Oh, picture oh. See cheese. Cheese. Picture. Sige sir, kumain ka na sir. Siya. Wow, ang sarap boy. Hey, cheese. Ano siya may tawag anak Sara gani? May tawag man dyan. You. Hawak daw siya, picturean mo daw siah. Ay, picturean kita. Buksan mo. Kaya, okay. At ng potato. Wow. Hawakan mo yung dalawang stick. This one you put again. Oh, yung kamay mo kumain ka na. No, ay Sara, baliktad mo. To, Ako hindi ako kumain. Sige. Sige. You hold this one like this. Oh. Ibaliktad nyo, te. Ipag-ano nyo, paharap nyo lang dito. Hindi ganyan. Dito lang konti. Yan. Okay, kalas. Picture pa mo. Tama na. Kain na. Gutom na ako. Hatiin mo sa tatlo. Continue. Yan, sandok lang. Hindi man. Dito na kakain, oh. Hindi sila nag-rice. Ah, nice photo. One more. Wow. Tapos American rice. Mga unta din yung mga bahay. Mamili na kayo. Anyone, anything. Priya up there. Priya. Take all. Wow, sana all. You say sana all. Sana all. Gumusta ka? Okay ra ko. Ang sarap ng taba niya. Sarap niya. Wow, thank you, Sir Masud. Meron para sa amin. Thank you, sir. Kailangan ko ng panulak. Drinks, finish? This mine. Ito, pinaragyan tubig dito. Siya. Sabi ko Sabi yun. ko yun ang gamitin, oh. Sabi ko yung maliit. Yes. Ay, water. Wag! Malaki masyado yun, Sara. Yun ang suning pa. Kasi uhaw sila eh. Yan ang pinalagyan ko. Ito daw, pang ano lang daw to, te. Friday lang daw. Pang Friday lang, ang maliliit. Tingnan mo, kumuha ng tubig. Akala niya, pinakuha mo siya. Hindi ko siya pinakuha mo. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Ah. I said, every day, if you put water from them, this big. Uy, you drink that Drink, one. yours, this big. You drink already na. Drink. Sabi ko sa'yo, ang naintindihan niya, pinakuha mo siya ng tubig, ginawa mo ng yaya spray. Sabi niya, ginawang yaya. Priya, I have water. Sarah, tell. I have juice. I have two kinds. Tomorrow, Tomorrow. if Sarah no here, you use that one. Use the big for them. Not small, big. This one? Big This one? No. This water for them. Oh, big this one. No, No small. small. No use. Hindi niya naintindihan sa, hindi, never. Kaya, this no use. No. Only the big. This one Friday only. This only Friday for all for gathering. Every day that one long. Party. Nga, baliktad, oh. Ama!
sarap ng ano niya, taba niya. Sarap, pure baka. Wow. Raya, no diet now. No diet. Kahit na ito lang kainin mo, wala nang rice eh. Kailangan hindi nag-rice. Yun yung tinapay. Hindi mo ta. Ano ba yun? Hindi ko Presko pa. Wala talaga akong Parang condensed milk. Wala akong pakiramdam. Oo nga, laki na ko lang. Naman. Gusto mo yan? Maybe this one, maybe. May tissue, sir? Rhea, what you do? Ria, no tissue here? Di eat no tissue? Yung art na, meron yung isa. Yung gray. Pero si tatay, kailangan may tissue palagi. Hindi ko pala nalagyan. Mukha na ng tissue. Kami na naman niya. Masarap. Kahit ito lang, ipalaman sa tinapay eh. Yung bread Ano to. ko natin? Yung iba. Hindi niya mamaya. Pero wala, hindi na tayo magkain mamaya. Busog na tayo. Busog natin. Wala nang kakain mamaya. Kakainin ko yung orange juice sa taas. Wala. There's garbage in the room. Put the orange. Hindi na lang niya sa kwarto? Ha? Hindi. Yung Yung pinagkainan niya? Oo, sabi ko, ilapon mo na sa basurahan. The garbage only beside the table. Why you know, throw? Sinukunin mo eh. Freya, Yeah, you eat orange. Freya, you can eat bread with. The skin. Ala, aripol? No. Haram. Eat all. Eat all. You see, there is been up in the door. Kalajat, please. Isa lang. This one need, one 7-Up, 3. You, me, Sarah. And then, 7-Up. Cola. You one. and Mary. Half. Me no. Hi. Hala ka, tungtong para ba akong tuhod. Butat yung butat. Ito yung butat niya, no? Diba? Hindi pa. Wala nakita na. Eat. You see how we eat. I don't want to watch a lot. So I eat here. Yan, sarap niya, Tin. Very delicious. No, see? No, see, balasi ka. Door down. Meron dyan, no? Yung na yan, no? Yung malaki. Pixel. Pepsi ba yan? Ano yun ko? Diyan mo. Hindi yung Pepsi. Ano Wala yan? nang inom yan. Ano yan? Pampalakas. Yung malaki ba? Ayaw ko niyan. Ay, Parang ano sa atin, Ay, kubra. akala ko Pepsi. Ayaw ko. Akala ko Pepsi. Hindi. Ang kubra sa atin. Sorry ito. Honey barbecue sauce. Aluan ng pizza. Nilagyan na niya ang sauce eh. Ano see? You hap. Hapab, I bring glass. Ala, busog ka na? Eat all. Liban. Rhea. Liban. Rhea. Okay, liban. This one, me all. You, liban. This one, you little. No. Minto niya. You drink and then drink liban. Hindi ko na mabos yung kanin. Busog ka na sa ano. Busog ka na sa karne. Mabigat sa tiyan. Karne Yung sa ano? kayong butak. Mabigat sa tiyan yung karning ano. Kaya kung din ako ng Sarap kanin. na. Napakamahal nito dito.
Ilan ba yung binili ni Kuya ng ganyan? Ilang ganun ang gawa niya? Dalawa. Dalawa. Asa isa? Talaga? Isa sa atin. Sa kanila, Hindi, nabawasan pa ito. Nabawas pala to? Binigyan niya sila sila. Nasaan yung isa? Inakit niya na? O nandiyan? Hindi na nus kusina. Dinala nga ni Kuya dun eh. Sabi niya, huwag niyong gagalawin ito eh. Kinain namin ni Bria. Bakit niyo huwag gagalawin? Baka ano, hindi na pwede. Liquid. Kasi liquid na. Pero may laman pa. Oh, really? Yung lapan? Lemon? Laman. Nakabuhi niya. Kadali mo no, because you have acid. Ako na nga ito banda. Yung only. Nakita ko to laman eh. May laman pa nga yun oh. Bria, this one, tomorrow you keep. Put in the bread. And you eat later. Put inside the bread. Ako ayoko na. It's dinner, 11 o'clock, 12 o'clock. You know, this is very expensive. Too much expensive. Big money. Minsan, you can eat once a year. Put in the bread, and then eat later, nighty. Open inside. You put inside. And then bring room. Light orange. Hindi niya alam paano ilagay. Light. Ay, Diyos ko po ito. Wala ka nga dyan. Inday. Ay, inday. Ino-open mo pa Bria eh. Kakainin na. What? You don't want to make like this, open the pot. Chili. You put inside the bread. You open the bread and put inside, not like that. Hindi niya alam yun. Ganyan talaga sila kumain. Puno na. Busog na ako. Wala na. Pero kailangan ito ubusin. Kaya. Ubusin lang to. Huwag ka na magkanin. Kaning baka ba? Laki. Kanaul. Dalawang araw itong pinakuluan. Ay, niluto. Kailan pa last nagpakain ko yan ng ganito? Tagal na. Last year. Tagal na panahon. Nandito pa si Sherry. Sa ayer lang to. Mahal kasi. Ano kaya itong dalawang 20. 20 KD ang isa? Yung isa. Wala. Tapos yung mga ano pa nito. Mga Ricardo. Sabi niya ni nanay, gusto niya rin daw ito. Kailangan daw natin matutunan. Sabi ko, tama na siya ang nagluluto. Hindi naman palagi, once in a year lang naman. Sabi ko lang sa sarili ko, hindi ko sinabi sa kanya. Okay lang basta kanya. Nga. Kanila, turuan ako ng kuya dito. Yung pala hindi. Bakit hindi? Ganda na ng set up doon. Hello, pwede na, ready na. Ready ng kainan, bukas. Talagang hati Sarah, ang pagkain. Oh, Sus, ang daming ano yan, sayang. Taas. Ang daming kasama ko sa masasayang. taas. Alam mo na kung sinong kasama mo. Si Gaya. Ano, iba pa. Baba kami. Madami ang babae. Pagpiprituhin ako ni nanay at paggawain ng banjir salad. Sabi ko, may salad na sila doon na eh. Tapos sabi niya, ipakansil ko yung ibang salad. Banjir salad? Kasi nga, namili kayo ng banjir. Sabihan ko si tatay, ba't ka bumili? Hindi naman ako naglista eh. May rami pa Ano tayo. sabi niya? Siyang ko siya yan. Sinabi ko mayroon pa Sinabi ko sana.
Tapos hindi na nakapagsalita si tatay, si nanay naman ang sumabat, sabi niya gawain daw bukas. Sana all. Ano sabi ko, marami na sila doon sa lata. Ano yan? The city, yes, 7 o'clock. Busy yung kusina ngayon, magbalat ng mga sibuyas. Busy sila? Busy na siya? Kanina pa? Mag-isa lang sa bukas? Ha? Mag-isa lang siya. Hindi ba banda yung dalawa? Tayo yun sa may ano. May umakit na mamaingan. Uy, may mahumambay. Taas na niya ito. Ang Kailangan niya doon, kailangan natin ng katulong kahit maghimay-himay lang ng mga ano. Yung sino? Gulay, mga sibuya. Sino? Hindi ko sa amin. Kaya nang ginawa ko. Hindi ko ako. Ako nga ang nire-request niya bukas. Ito, sabi ko lang. Okay. Bye. Thank you so much for watching. Team Siki, Aiki Team, I love you. Thank you so much sa tanang nag-watch. Daghang salamat. Bye. Magmaritis sa amin.